Magandang gabi po sa bawat isa. Welcome po sa ating midweek na pag-aaral ng Salita ng Diyos. At salamat sa Panginoon sa kanyang biyaya na tayo pong muli ay magkakasama-sama sa gabi ito. At sa ibang panig naman ng mundo na naabot ng Facebook Live na ito ay magandang umaga, magandang tanghali po sa inyo. At salamat sa Panginoon sa pagsasabi ng Biblia, mapalad ang mga nakikinig at lalo na yung gumaganap ng mga napapakinggan nila. Sa mga oras na ito ay tayo po yung muling makikinig ng mga salita ng Diyos at ipanalangin natin yung ating pong mga napapakinggan ng tutunan ay ating pong itong isabuhay at i-practice po natin sa ating pong pang-araw-araw na pamumuhay. Ako po ay minihanda sa inyo rito na ating pong pag-aaralan, ito yung part 2. Bagay natulakay ko na nakaraang linggo yung part 1. Yung pa rin pong ating topic, yung ating pong ating theme, Let's Celebrate the Birth of Jesus Christ. Ating ipagdiwang ang kapanganakan ng ating Panginoong Yesu Kristo. Noong nakaraang linggo, ipinakita natin last week, ang katotohanan ng turo ng Biblia na si Jesus na ating tagapagligtas ay isinilang. So, ipinahayag ng Biblia, hinulaan sa Biblia, sa dumanti pa, ni Propeta Isaias, pangalawa, ni Propeta Daniel, at pangatlo, ni Propeta Mika. At pangalawa, ito ay ipinangako kay Joseph at ipinangako rin ito kay Maria. Pangatlo, ipinahayag ito ng mga anghel. Pangalawa, ipinahayag ito ni Simeon at ipinahayag din ito ni Anna. So, binanggit ko lang po ito para makita po ninyo na ang kapanganakan ni Jesus, ito po ay biblikal at nasa Biblia. Hinulaan, ipinahayag, ipinangako. Ibig sabihin niyan, wala po tayong magiging dahilan upang hindi ipagdiwang ang kapanganakan ng Panginoon. Katunayan niya, meron pong inihanda rito, tatawagin ko po itong three important reasons why we should celebrate the birth of Christ. Tatlong mahalagang dahilan kung bakit dapat nating ipagdiwang ang kapanganakan ni Kristo. Tatlo po ito. At ito po yung aking konteksto sa John chapter 1. Verse 1 and 2 at talon tayo sa 14. Yung aking pong ginamit na version ng Biblia ay CEB, Contemporary English Version. Ganito po sabi ng Biblia, basahin po natin. In the beginning was the one who is called the Word. The Word was with God and was truly God. 2. From the very beginning, the Word was with God. 14. The Word became a human being and lived here with us. We saw His glory, we saw His true glory, the glory of the only Son of the Father. From Him, the complete gifts of undeserved grace and truth have come down to us. Palain ng Diyos ang pagkabasa ng kanyang salita. Manalangin po tayo sa ating pong binasa. Panginoon, pagpalain mo Diyos ang aming pong muling pagsasama-sama upang makapakinig at makapag-aral ng salita ng Diyos. Ang ebanghelyong ito, Panginoon, na ihanda sa oras na ito, Diyos, ay matanggap po namin po, Panginoon, ng buo sa aming po mga puso. At alisin mo, Panginoon, anuman ang pandarayan ng kaaway sa gabing ito, Diyos, magligtas ka ng kaluluwa. At pagpalaan niyo pong bawat nakikinig at nakatunghay, nanonood, Panginoon, sa Facebook Live na ito. Panginoon, salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa Tagalog version, ang ginamit ko pong version naman ay ang salita ng Diyos. Ganito po sabi ng Biblia. Nang pasimula, naroon ang tinatawag na salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Sa simula pa ay kasama na siya ng Diyos. Sa 14, nagkatawang tao ang salita at nabuhay na kasama natin. Nakita namin ang kadakilaan niya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Puspos siya ng biyaya at pawang katotohanan ang mga sinasabi niya.
ang tanong ito, bakit si Jesus nang isipin ng anak, ba't mas pinili niyang ipanganak siya sa isang kasabsaban? Sabi ng Biblia, walang matuluyan sa panahon niya, walang matuluyan na kanilang doon manganak si Maria. Bakit siya ipinanganak sa isang napakahirap at masabi natin, hindi magandang katanawin o kalagayan? Kaya ito po sa mga dahilan kung bakit may mga ilang mga bansa na hanggang ngayon ay hindi pinapaniwalaan ang kadakilaan at ang ginawa ng ating Panginoong Hesus. Bakit hindi siya pinanganak sa isang kaharian na taglay ang kapangyarihan at kadakilaan? Tandaan natin, ang Diyos hindi kailanman gumawa ng anuman sa buhay ng tao para ipakita ang kanyang kapangyarihan. Sa pagtanda natin, ang Diyos, siya ang pinagmulan ng kabakumbabaan, ng pagpapakababa. Ang pagkilos ng Diyos ay palaging may kinalaman. Kung siya may nakikilos sa tao, may kinalaman lagi sa pagtubos. Kaya ang pagdating ni Jesus sa anyong tao ay isang mahalagang bahagi ng pangkalahatang programa ng Diyos sa pagtubos at sangkatauhan. Kadalasan ang tao ay nabibighani sa pagiging bago ng mga kwento ng kapanganakan ni Kristo. Pero tandaan natin, ang wastong pananaw ng pag-aalaala ng kapanganakan ni Kristo o ng Panginoong Yesus ay dapat ito magsilbing lesson sa atin at maging inspirasyon upang tayo ay magkaroon ng pag-asa. Sapagkat alam po natin, kapag ganitong mga panahon ang ibinibigay ng kapanganakan ng Panginoon, ang diwa ng kapanganakan ni Jesus ay nabibigay siya ng kagalakan, nabibigay siya ng kapayapaan, nabibigay siya ng damdamin ng pagmamahal at iba't ibang positibong damdamin na nararanasan ng tao sa panahon ng ganitong panahon, mga ganitong panahon. Sabi ko kanina, tatlo po itong dahilan kung bakit dapat nating ipagdiwang ang kapanganakan ni Jesus. Una, the birth of Jesus reveals the true nature of God. Ang kapanganakan ni Jesus ay nagpapakita o nagpapahayag ng tunay na kalikasan ng Diyos. Dapat lamang nating i-celebrate at ipagdiwang ang kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo sapagkat dahil sa kapanganakan ng Panginoon ay nahayag sa atin at naipakita sa atin ang tunay na kalikasan ng Diyos. Ano nga ba talaga ang Diyos? Sino nga ba talaga ang Diyos? Sa John, sa Juan 1:18, sabi ng Biblia, wala pang nakakita sa Diyos ang mga kahit kailan. Ngunit ipinakilala siya sa atin ng kanyang bugtong na anak na Diyos din nga at kapiling ng Ama. Walang ibang higit na mas kapanipaniwala o katanggap-tanggap o kaya naman ay perpektong paraan ng pagpapakilala, kundi makikita, masabi ko na kundi ang pagpapakilala mismo ni Jesus. Ang nagkatawang tao na si Jesus na pinanganak sa pasabsaban. Ang sabi ng Biblia, bakit? Siya sa atin na kanyang bugtong na anak na Diyos din niya at kapiling ng Ama. Sa kapanganakan ni Jesus, ay meron tayong Diyos na pinakilala sa mas perpekto at maluwalhating paraan kaysa anumang nauna na papapakilala sa Diyos. Alam naman natin, nang hindi pa pinapanganak si Jesus, nakabase tayo sa lumang tipan at ipinakilala siya ng mga propeta, binanggit ko po yung nakaraan yan, pinag-aralan po natin na nakarang linggo, na siya ipinahayag sa lumang tipan, inihula siya at ipinangako siya, ipinahayag siya ng mga anghel. Pero sa pagkakataong ito, nang si Jesus ay pinanganak, at sabi ng Biblia, siya ang nagpakilala sa Ama, sa Diyos, ay natiyak natin kung ano ang tunay na kalikasan at kalagayan ng Diyos.
Sabi sa English version, sa King James version, ganito po sabi ng Biblia. No man hath seen God at any time. The only begotten Son which is in the bosom of the Father, He hath declared Him. Siya ang nagpakilala sa Kanya. Kaya, dahil kay Jesus, dahil sa kapanganakan ni Jesus, dahil si Jesus ipinanganak sa lupa ng katawang tao, kaya dapat lamang tayong magdiwang sapagkat nakilala natin kung sino, ano ang Diyos. Ang hulugan nito na ganap na inihayag ni Jesus ang Ama. Ibig sabihin, hayag na ganap na inihayag niya, ipinakilala niya ang kanyang Ama. Sapagkat Jesus is a divine interpreter of God, the Father. Si Jesus ang banal na tagapagsalin o tagapagpahayag ng Diyos Ama. Sabi sa Juan 1:18, basahin ko po uli, wala pang nakakita sa Diyos Ama kahit kailan. Ngunit ipinakilala siya sa atin ng kanyang bugtong na anak, na Diyos din nga at kapiling ng Ama. John chapter 7 verse 17 or 15, Juan 7:15. Simula natin sa 16. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, hindi galing sa akin ang mga tinuturo ko, kundi na siya nagsuko sa akin. Ito sabi ni Jesus. Sa John chapter 10, verse 26 hanggang 28, 1:26-28, o hanggang 27 lang, ang mabasahin ko. Ngunit ayaw ninyong paniwalaan o maniwala sa akin dahil hindi kayo kabilang sa akin mga tupa. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa, kilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Bakit? Sapagkat sinabi niya, kung bakit meron siyang karapatan at dapat siyang paniwalaan sa pagpapakilala niya sa Diyos. Sabi niya sa Juan 10:30, ako at ang Ama ay isa. Yan ang tinanong ni Philip si Jesus sa Juan 14:9, ay ganito mo sabi ni Jesus. Sumagot si Jesus, Pilipe, ang tagal natin magkasama, hindi mo pa rin ba ako kilala? Ang nakakita sa akin ay nakakita rin sa Ama. Paano mo nasabing ipakita ko sa inyo ang Ama? Eh sabi ng Biblia, mismo si Jesus nang sabi, ang nakakita sa akin, sabi ni Jesus, ay nakakita sa Ama. Ulitin ko, sabi ko kanina, binanggit natin, sabi ni Jesus, ako at ang Ama ay isa. At sabi ni Apostol Pablo sa Hebreo 1:3, palibasa siyang sinag ng kanyang kaluwalhatian at tunay na larawan ng kanyang pagka-Diyos. Si Jesus ang tunay na larawan ng kanyang pagka-Diyos at umaalalay ng lahat ng mga bagay sa amagitan ng paglilinis ng mga kasalanan ay lumuklok sa kanan ng karangalan sa kaitaasan. Ang aking pong ginamit na version ang dating Biblia. Ang Diyos Ama ay makikita ngunit si Jesus. Ang Diyos Ama ay hindi nakikita samantalang si Jesus ay nakikita. Ibig sabihin niya, ang kapanganakan ni Jesus at ang kanyang pagkakatawang tao ay na maging matibay na basihan para sa lahat upang malaman kung ano ang Diyos. Kaya dapat tayong magdiwang na mayroong pinanganak sa pasabsaban. Nang sabi ng Mateo 1:21-23 ay tinawag ni Jesus na ang pamanganak na ito ay tatawaging Emmanuel. Yung tagapagligtas ay Diyos, sumasa atin ang Diyos. E malinaw po sinasabi ng Biblia na si Jesus, pagka gusto mong pag-aralan ang Diyos o pamakilala mo ang Diyos, pag-aralan mo si Jesus. E pagkilala mo si Jesus, pagkikilala mo ang Diyos. Sabi niya nga sa John chapter 14 verse 1, sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya kayo sa akin, sabi ni Jesus. Pangalawa, ang kapanganakan ni Jesus ay nagpapakita sa atin ng biyaya ng Diyos. The birth of Jesus reveals to us the grace of God. John chapter 1 verse 14, yung ating text ng binasa kanina. Nagkadawang tawang salita at namuhay na kasama natin, nakita namin ang kadakilaan niya bilang kaisa isang anak ng Ama.
Puspos siya ng biyaya at pawang katotohanan ang mga sinasabi niya. Isinulat ni Apostolo ni Juan, sabi ng Biblia, sa kanyang kapuspusan, ang kanyang kapanganakan, ay sabi niya, puspos siya ng biyaya at walang at pawang katotohanan ang mga sinasabi niya. Kaya ang kapanganakan ni Jesus ay pagpapakita at ipinakita, pinamalas sa atin ang kapuspusan ng Diyos, ang biyaya ng Panginoon. Sa Juan 1:16-17, sa kasaganaan ng kanyang biyaya ay tumanggap tayong lahat ng sunod-sunod na pagpapala. Ibinigay sa atin ng Diyos ang kautusan sa pamagitan ni Moises, ngunit ang biyaya at katotohanan ay napasa atin sa pamagitan ni Jesucristo. Itutukoy natin ang biyaya bilang tinatawag na unmerited favor. Ibig sabihin niyan ay hindi tayo karapat-dapat, hindi nararapat na pabor. Ibig sabihin, hindi tayo karapat-dapat pero pinawalang sala tayo. Yun po ibig sabihin ng biyaya yan. Hindi tayo karapat-dapat sa kaligtasan pero inari tayo ng Diyos. Dahil kay Kristo. Yeah. Meron po tayong dahilan para magdiwang ng kapanganakan ng Panginoon sapagkat dahil sa kapanganakan ni Jesus na hayag sa atin ang biyaya ng Panginoon. Ang kahulugan ng kanyang nang kailangan ipaliwanag ito ay malabo, maaaring malabo sa ilan. Subalit ang biyaya ng Diyos na inihayag sa atin sa magitan ni Jesus ng kanyang kapanganakan ay pagpapakita ito na ipinakilala ni Jesus ang kanyang ama bilang punong-puno ng pagmamalasakit at pagnanais ng tao ay mapalapit sa kanya. Mismo ang Diyos ang gumawa ng paraan upang ang tao ay mapalapit sa Diyos. At ito sa pamamagitan ng biyaya. Sino yung biyaya na yun? Yun yung si Jesus, ang kapanganakan ni Jesus. Sabi sa Tito 2:11, sapagkat ang biyaya ng Diyos na nagbibigay ng kaligtasan ay inihayag na sa lahat ng tao. Kaya inihayag, ipinakilala sa lahat ng tao. Ito po yung si Jesus ay binalita na ang tagapagligtas ay pinanganak. At ang sabi ng Biblia, ang biyaya ay nagbibigay ng kaligtasan. Epeso 2:8, hindi po ito gawa natin. Sabi sa 2:8, dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo ng sumampalataya kay Kristo. Kaloob ito ng Diyos at hindi galing sa inyo. So maliwanag po yan, ang biyaya na dudukoy ng Biblia ay ito po'y galing sa Diyos. Hindi po yan galing sa atin. Ang biyayang iyan ay dahil sa si Jesus ay nagkatawang tao, si Jesus ay pinanganak at siya ay naging biyaya sa atin. Kaya ang isa sa diwa ng kapaskuhan, ng kapanganakan ng Kristo ay natanggap natin o matatanggap natin ang biyaya ng kaligtasan na inilaan ng Diyos para sa kanyang mga tao, para sa kanyang mga nilika. Epeso 2:18, ngayon tayong lahat ay makalapit sa Ama sa pamagitan ng isang banal na Espiritu dahil sa ginawa ni Kristo para sa atin. Wala na magiging Hudyo, wala na magiging Hintil. Lahat tayo ay meron tayong access dahil kay Jesus. Kapag tinanggap natin yung sanggol, yung Jesus na pinanganak doon sa pansabsabang, na nasilbing biyaya para sa lahat. Hebreo 4:16, binigyan tayo ni Jesus ng daan patungo sa mismo o mismong trono ng Diyos. Sabi sa 16, kaya huwag tayong magatubiling dumapit sa trono ng maawaing Diyos para matanggap natin ang awa at biyaya ang makakatulong sa atin sa panahon ng pangangailangan. Huwag tayong magatubili. Dumapit tayo sa Panginoon sapagkat ang biyaya ng Diyos ay para sa lahat. Wala po itong tinatangi. Paano natin matatanggap yung biyaya? Tanggapin natin si Jesus. Kaya ilang dahilan kung bakit dapat lang natin i-celebrate, ipagdiwang na mayroong pinanganak na sanggol na tagapagligtas. Pangatlo, panghuli, the birth of Jesus reveals to us the truth of God. Ang kapanganakan ni Jesus ay nagpapahayag sa atin ang katotohanan ng Diyos. Ang biyaya ng walang katotohanan ay magiging sentimental, makasalanan at marumi.
sabihin walang kabuluhan. Ngunit ang biyaya na kabatay sa katotohanan ay ginagawang dalisay at banal ang pag-ibig na iyon. Tandaan natin, ang katotohanan ay naglalaman ng lahat ng tama. Ang katotohanan ay laban sa lahat ng mali o kamalian. Ang Diyos na puno ng biyaya ay hindi nangangulugan na pinalampas ng Diyos ang lahat ng ating mga kasalanan. Hindi po nagtuturo ang biyaya o ang katotohanan na ang ikaw ay magkasala, kinalimutan na lang ng Diyos. Hindi po ganun ang nangyari. Sapagkat alam ni Jesus na ang Diyos ng Ama ay mahabagin, maawain. Alam niya, natatanggapin niya ang sino mang lalapit sa Kanya. At ang ginamit niya na ating access para tayo makalapit sa Diyos ay si Jesus. Kaya salamat sa kapanganakan ng ating Panginoon sa ipinanganak. Mayigit 2,000 taon na nakakaraan. At dahil doon ay nalaman natin ang katotohanan na meron po tayong pag-asa. Ang biyaya ay pwede nating matanggap. Sapagkat sa pagpapakilala ni Jesus na ang Diyos ay maawain, mapagpahinuhod, mapagpatawad, ay malaki ang pag-asa na tayo ay makalapit at makatanggap ng kaligtasan ng biyaya ng Diyos. Sapagkat sabi ng Biblia, hindi natin ito pwedeng pasubalian, sapagkat si Jesus ang katotohanan, ang sinasabi niya ay totoo, ang sinasabi niya ay totoo at katotohanan. Sabi nga sa Juan 14:6, sumagot si Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sa John chapter 17:17, Juan 17:17, pakabandalin mo sila sa pamamagitan ng iyong katotohanan, ang iyong salita ay katotohanan. Kaya po sinabi ni Jesus na kapag lumapit ka sa Diyos, ikay patawarin, kapag ikay sumampalataya sa Kanya, ikay patawarin, ikaw ay maliligtas, ay totoo yun, sinabi yun ang salita ng Diyos. Kaya hindi tayo dapat lumayo sa katotohanan dahil lamang sa pamamaraan ng mundo. Ano ba yung katotohanan? Colossians chapter 2, verse 8, meron pong babala ang Biblia. Kayo'y magsipag-ingat, baka sa inyo'y may bumihag sa pamagitan ng kanyang filosofiya na walang kabuluhang pagdaraya ayon sa salit-saling sabi ng mga tao, ayon sa mga pasimulang aral ng sanlibutan at di ayon kay Kristo. Tandaan natin, ang kapanganakan ni Kristo o ni Jesus ay napakahalaga sa programa ng Diyos sa pagtubo sa sangkatauhan. Kaya huwag po tayong lumihis sa katotohanan. Isa lamang po ang focus natin sa pagdiriwang natin sa panahong ito ng holiday season, si Kristo na siya ay pinanganak at tanggap natin ang biyaya at natanggap natin ang katotohanan at yakin natin na sa Paskong ito, ang ipagdiriwang natin ay ang kapahayagan ng tunay na diwa ng kapanganakan ni Jesus. Balikan ko lang po yun. Una, the birth of Jesus reveals the true nature of God. Pangalawa, the birth of Jesus reveals to us the grace of God. The birth of Jesus reveals to us the truth of God. Yakin po natin sa panahong ito na ang kapanganakan ni Jesus ang ipinagdiriwang natin at hindi ang kapanganakan ng Diyos-Diyosan. Paano natin malaman yun? May kita din ito sa paraan ng ating uri ng pagdiriwang sa panahong ito. Tandaan natin, matagal na panahon tayo pong kumbaga, naging sunun-sunuran tayo sa tradisyon, sa salit-saling sabi ng mga tao. Pero panahon na para tayo ay tumayo sa salita ng Diyos, sa katotohanan, sapagkat si Jesus ang katotohanan, lumapit tayo sa Kanya, at yung paraan ng ating pagdiriwang sa hapong ito, sa gabing ito, ay ituon natin sa Kanya at upang sa gayon ay maging tama at maging makabuluhan ang ating pagdiriwang. Alam niyo ba sa Biblia may binanggit na dapat nating ipagdiwang ang Pasko? Dito sa Unang Korinto 5,
7 hanggang 8. Meron pa akong babasahin sa inyo. Ganito po sabi ng Biblia. Alisin ninyo ang lumang pampaalsa ang kasalanan. Upang kayo maging malinis sa gayon, manutulad kayo sa isang bagong masa na walang pampaalsa. At talaga namang ganyan kayo sapagkat naihandog na ang ating korderong pampaskwa. Pampaskwa. Na walang iba kundi si Kristo, kaya't ipagdiwang natin ang Paskwa. Hindi sa pamagitan ng tinapay na may lumang pampaalsa na sa gisag ng kasamaan at kahalayan, subalit sa pamagitan ng tinapay na walang pampaalsa, ang tinapay ng kalinisan at katapatan. Marami tayong dahilan para ipagdiwang ang kapanganakan ni Jesus. Subalit sa ating pagdiriwang, dapat ang turo ng Biblia, ipagdiwang natin ito na walang pampaalsa o walang libadura. Ipagdiwang ito na walang kasalanan. Hindi po lisensya ang Pasko o Paskwa para tayo po ay gumawa ng kasalanan sa panahong ito. Kaya salamat sa Panginoon. Mayroong pinanganak sa pasabsaban. May Kristong pinanganak. At ang sabi ng Biblia, ito ay dahil sa pag-ibig ng Diyos. Ay binigay niya ang kanyang anak upang sino man sumampalataya sa kanya, hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Madalas kong mapakinggan, bata pa ako, sabi ng iba, sana laging Pasko. Kapag hindi ka Kristiyano, ang Pasko, minsan mo lang mararamdaman at maranasan isang taon. Samantalang pag tinanggap mo si Jesus sa buhay mo, ay mararanasan mo araw-araw sa iyo ay Pasko. Ano bang diwa ng Pasko? Magkakaroon ka ng kapayapaan. Magkakaroon ka ng kaligayahan. Magiging kontento ka sa buhay. Matututo ka maging mapagbigay. Matututo ka maging mapagpatawad. Di ba yan diwa ng Pasko? At mangyayari lamang yan kapag tinanggap mo si Jesus sa puso mo. Araw-araw sa iyo ay magiging Pasko. Ayan mga kapwa ko Pilipino, sa oras na ito sa aking pagkatapos. Gusto mo ba maramdaman, maranasan araw-araw sa iyo Pasko, hindi lamang isang beses sa loob ng isang taon? Araw-araw gusto mo maramdaman na ikaw ay malayang magbigay, malayang magmahal, nakaramdam ka ng kapayapaan, nakaramdam ka ng tunay na kaligayahan, higit sa lahat, ramdam mo ang kaligtasan. Tanggapin mo si Jesus sa gabing ito, sa hapong ito. Sabi ng Biblia, sabi ni Jesus, sa Revelation o Apokalipsis 3:20, ako'y nasa labas ng iyong pintuan, sa pintuan ng iyong puso, kumakatok. Kung pagbubuksan mo ako, ako'y makakasama mo. Kaya, ikaw ay hinihintay ng Panginoon na pagbuksan mo siya sapagkasi kumakatok. Sabi ng Biblia sa Korinto, kung kailan mo napakinggan ang salita ng Diyos, ngayon ang araw ng kaligtasan, hindi bukas. Ngayon ang araw ng kaligtasan. Gusto mo ba maging Pasko sa iyo araw-araw? Gusto bang maranasan si Jesus sa puso mo ngayon? Hindi lang siya manatil sa pasabsaban, kundi sa puso mo, ilalagay mo siya. Upang maranasan mo, ulitin ko po, ang diwa na gusto natin nararamdaman kapag panahon ng Pasko. Kapayapaan, malayang maging mapagbigay, malayang magmahal, magpatawad, at higit sa lahat ay maranasan mo, maramdaman mo na ikaw ay ligtas at pinatawad sa iyong mga kasalanan. Ang paraan, tanggapin siya. So sabi ng Biblia, malabo po nating maranasan yan. Kasi sabi ng Biblia, lahat po tayo makasalanan. Lahat po tayo marumi sa harapan ng Diyos. Kaya, imposibleng maranasan natin yung tunay na kapayapaan. Imposibleng maranasan natin yung kaligayahan. Imposibleng maranasan natin yung ikay maging mapagbigay, ikay maging mapagmahal. Kasi nga tayo ay makasalanan. Subalit kapag tinanggap mo si Jesus sa oras na ito, kapag hinayaan mo, ipagkatiwala mo ang buhay mo sa Kanya, sabi ko uli, maranasan mo ang karanasan na diwa ng tunay ng kapanganakan ni Kristo sa puso mo. Tanggapin mo siya sa buhay mo bilang tagapaglitas ng buhay mo. Tandaan natin, ito yung pagkakataon na kailangan mong maranasan
ang tunay na diwa ng kapanganakan ni Kristo. Kapag tinanggap mo siya, titiyakin ko sa iyo, mararanasan mo yan. Sa pagkatayos ng Panginoon, ikaw ay iligtas, nais ng Panginoon, ikaw ay patawarin, patawarin sa iyong mga kasalanan, bigyan ka ng tunay na kapayapaan, ano man ang kalagayan mo ngayon, ikaw ba ay natatakot, ikaw ba ay nababalisa, ikaw ba ay nalulungkot, ikaw ba ay bigo, ikaw ba ay may galit, ikaw ba ay masamaan loob, ano man ang kalagayan mo ngayon, ikaw ba ay walang kasiguruhan, walang katiyakan sa buhay. Gusto ko tayong bigyan ng katiyakan kay Jesus, may katiyakan. Kay Jesus, may kasiguruhan. Tanggapin mo siya sa buhay mo. At ako po yung manalangin na may ising panalangin, at ito rin po yung ginawa ko nung ako po ay tumanggap sa Panginoon. Ako po yung mananalangin, umikit ka at sumunod ka, sundan mo at gayahin mo yung aking panalangin. Jesus, lumalapit po ako sa iyong harapan sa oras na ito, at ako po ay sumasampalataya sa iyong salita na napakinggan ko, Panginoon. Ako po ay naniniwala na mayroong pinanganak sa pasabsaban, mahigit 2,000 taon na nakakaraan. Salamat sa iyong biyaya, Panginoon. At hindi natapos doon, O Diyos, ibinigay mo ang iyong sarili. Inihandog mo iyong sarili para sa akin. Ikaw ay napako sa krus, namatay, muling nabuhay. E naman sa oras na ito, Panginoon, tinatanggap kita sa buhay ko, sa puso ko, bilang Panginoon tagapagligtas ng buhay ko. Panginoon, simula sa sandaling ito, ikaw na po maging hari ng aking puso. Hindi na po ang aking sarili. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Linisin mo ko sa lahat ng aking mga kasalanan mula sa aking pagkabata hanggang sa kasalukuyan. Salamat, Panginoon, sa kaligtasan. Salamat, O Diyos, sa katubusan. Salamat, Panginoon, sa kapatawaran ng kasalanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung ikaw ay nanalangin ng panalangin yan, ang sabi ng Biblia sa 1:12, ang sino man sumampalataya sa kanya ay binigyan ng karapatan maging anak ng Diyos. Masarap na pakiramdam na maranasan mo maging anak ng Diyos. Sabihin yan, hindi ka lamang mamayan ng lupa, meron ka ng katiyakan, meron kang pupuntahan, at merong buhay na walang hanggan na inilaan para sa atin. Salamat sa Panginoon sa kanyang biyaya. Pagpalaan po tayong lahat. Malagayang Pasko po sa inyong lahat. Amen.